Kahit wala pang nadedetect na Omicron variant sa Pilipinas, patuloy ang sinasagawang mass vaccination kontra COVID-19 sa Bataan. Naninigurado umano ang Provincial IATF na sa lalong madaling panahon ay maging kontrolado na ang sitwasyon at maiwasang maulit ang surge, anumang uri ng COVID variants ang magsulputan. Dahil kung bakunado po yung ating mamamayan, mas protektado po tayo. So ito yung paghahanda na ginagawa ng ating lalawigan na hopefully makapasok man o hindi, meron tayong proteksyon mula po sa bakuna. Sa gitnang Luzon, Bataan ang nangunguna sa mga lalawigan pagdating sa pinakamaraming COVID-19 vaccination turnout. Sa kasalukuyan, nasa 927,905 ang kabuang bilang ng mga Bataenyong naturukan ng COVID vaccine. 392,284 ang fully vaccinated, habang 525,361 ang nakatanggap ng unang dose. Higit 100,000 mamamayan ang target pang maturukan ng second dose upang makamit ng lalawigan ang herd immunity. Ongoing na rin ang vaccination sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos at maging ang ilang frontliners nakatanggap na rin ng booster shots. December 6 nang tumungtong na rin sa below 100 mark ang aktibong kaso ng COVID sa lalawigan. 86 ang active cases kung saan halos 80% ay mild conditions. Sa kabila ng bahagyang pagluwag ng quarantine restrictions, hindi naman inalis ang border control checkpoint sa Bataan. Patuloy pa rin ang paghahanap ng vaccination card, travel at health pass at maging ang pre-booking confirmation sa mga tourism establishment para sa mga turista. Rainiel Pawid, CLTV News.